Yan ano. Maria. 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 Kantahan ko. Wow. Thank you. Iya siya. Maria, thank you. Thank you po. Naulaw. Ako sana sa atong kwan. Nasa lapit ang kwan na rin siya. Dito lang daw. Baboy na pala yun. May baboy? Wala. Wala. May luto. Alright, okay. Wala. We have to have so. Then have to come to the day. Kapit ka, kapit ka na luganin. After stay, one dito. Saan na water? Jadi na water? Pangayon na. Sila. Pangayon. Let's go. Later, Kaya ilang isa. Hi guys. Chinese rice. Chinese rice. Masak nung hindi pa ayuan. Ang hindi na, ay kadro. Bayad ko din na.
Okay, o si Kuya na yung sa'yo water. At ako. Ganun ko ako. Ay, mamoy. Bubat. Dami? Dami. Lagi. Pwede ka mag-grass? Oh. Pwede. Ako kayo Ah. kaya. Ay, Nasa, ako na din. give ko yan. Sapa mo na. Ano yung smile ko? Tuluran, ma'am. Pwede niya muna. Daddy, Apple. Thank you, Daddy. Welcome. Guys, ako na din. Three. I don't like that, okay? Oh, boy ko. Boy. Punta na ka, narabay-bay ang kwan. Okay? Daddy, ayaw ko katagan. Na ako yung dadan. Daddy, nani ba niyan dito? Dadan. Sunog ba? Sunog ba? One, friend? Ha? Pagkanan, kasi baboy may tiluba. Oh, bakit mo ba? Asam. Ano? Ah, Mana? Mana yung baboy? Yung mana yung ako? Yung mana yung ako? Ano? Baboy? Ready? Ha? oo na. Dah nak. Bener aku. Oh. Kita ni kadang. Ba? Okey, fine. Ito ninyo, wala ko na price na. Tak? Ano man? Mahal? Dahil yung mabusog. Ito ba? Supaw, supaw. May supaw. Yes, it's water. Ha? It's water, yeah. Why is out the water? Why is supaw? Daddy, this is Chinese rice? Daddy, this is Chinese rice? Garlic guys. Garlic rice? Lamig ba? Sakay luto mo? Sana ito nilang gulay? Na pwede, pwede. Pwede? Yan, Binay, bago na dress. Eat na ka, more eat na. Ay, ang na. Mahal kayo. Dapat kauntok sa anak. Lagi dito. Ha? Eh, Okay? Mahal siya? ay. Pwede ka makuha dito. Basta gusto lang mo. Ang price? And then, Try mo na anak. okay.
mo ito. Isa lang nag-go. Ano yan? Anong nakatulad? Anong nakatulad? Nakatulad ulit. Yan nga labot. Sabi niya matapon yung oman. Ano nga? Sabi na, mahulog niya. Kaya siyang kain. Ano nga? Sabi ba? Nulog ka? Pagbuton na ka? Ano ba? Thank you. Welcome. Wow. Isa nagwa anak. Senator? Ako lang sa ina. Muntas ka, dito maino. Ako papa. Ako papa. Inay, kapag katulad. Ikaw, may kuy? Ano yung ito? Inay, kasama tayo ba? Ya? Maulot ka dito. Wait lang. Wah, kasi save na niya. Thank you. Hindi na niya. Happy birthday niya. Thank you. Nagating niya. Nay, kamu nang iikot mo naman. Ikaw, hindi po. Isip ko daw. Shrimp na ako. Ano favorite din ni shrimp? Ako pa nagluto natin eh. Iyan lang kabanhin at iyan lang ibanhin at ha. Yung ba? Oh, yan na hulog. Ay, oh, din. Kaya nga ulong ko. Ngayon, patagwil ba? Ha? Will. Nangano? Ay, after. Please, pwede na yung will. Will ko. Pangit tayo wala ulo. Eh, pangit tayo wala ulo ba? Hindi man parang wow. This is faster. Lagi this is faster, right? Look at the food. Ito mo ah. Ah! Pwede sa kwan, Didi. Hindi ko sa Didi. Natulog dati? Natulog? Ako din lang ito sabi. Ako lang ano. Ay, no. Mati na, pwede ba mali ko? Oh, sa dalawa. Panis. Panis ka ba? Kailangan ko tuloy makulot ni Daddy. Ngayon? Awag ka cake. Ay, awag na kulit may right. Awag ka cake. Saka ka, eh.
One, isa. Ano ka na? Tulog pa ba? Doon sila pumunta na restaurant. Alam mo dito na tayo. Babae ko lalaki niya. Birthday girl. Birthday girl, guys. Jadi pagod kayo. Kulang. Kulang. Ay, sa'yo. Oh, ganyo? Isa? Ay, may tayo na. Patay. Okay lang. Ay, mas. Thank you. Thank you. Wow! Amazing tuyo. Sama-sama. Ano rin? Awas mo na yung ko. Bangkok. Sure. Ano? Sure lagi. Ito na mo. Tatapay. Ano? Ang tapos sabi. Padilis mo lang ang makulit na kami. Ito cake. Ito na wait kumain cake. Tama tulo. Ayan. Wait na? Pinapit na po. Ay, ay mo sa cake. Punta sana. Cake nila. Ay, masakad. Punta lagi na yun. Cake nila. Nilili mo nito, wala cake. Diba? Makupunta ka, ako yung cake round. Ay, pakabutan ko kayo. Wait, sabi. Yan mo suka. Ako si birthday girl. Tadi, konti. Mantai, konti naman ako. Ako na naman. Tapi na po kung na-pair na ako baboy. Okay na. Kau na lang ang baboy lang. Ay na mag-guys. Okay na. Wala ko nag-restaurant ba? Mahalan sudan. Mag-guys manggod ko. Dahil ako gusto. Dali ka? Oh! Wala naman. Nice, eh? Ha? Nice. Hold on. Happy ako. Happy birthday niya. To you. To you. Happy birthday. One night with daddy ha. Sige. Ako ice cream. Dili ko cake. Ice cream na. Dili ko ma. Ice cream na daw man. Dali sa healthy. Kailangan isarap yung cake. Ice cream. Then, pwede na ice cream cake. Basta makulot lagi ninyo. Alright. To you. Oh, na? Ha? Bagay ka ng ito bro? Cake ko yan. No, no, no. Yan. What yan? Ang kaya na. Di mo na What yan? Kaya na.
yung atas ma. Yung lang. Tayo.